Hello, hello! Magandang tanghali mga kabayan. Kain po tayo. Ito po, ginataang kalabasa na may konting talong at malunggay. Anong sahog, Nay? Pritong galunggong. Pritong Gigi galunggong. Yan po, hinimay ko. Wala yung ulo, yung tinik. Tapos kaunting sili. Yan. Sabi ni Tarmando, magpatarok na naman ko, no? Yan, kumakain po kami. Mainit, mainit. Hindi, sa akin to lahat. Pala na inano ko lang, sinalo ko, baka sabihin. Nasalo ko lang. Ha? Inano ko lang kabayan yun, pero hindi sa akin to. Dito lang naka-print. Ay, kain na po tayo. Ngayon po ang ginamit kong gata is yung Coco Mama. Anong tawag doon, nanay? Yung na? Concentrated na ba to? Mamadali po kami. Medyo na-late nagluto. Ayan, ito yung may tira pa pong pritong Ano ba yan? tilapia. Oh, ito po. Kagabi. Kahapon pala. Ayan po tayo. Mga kabayan. Dalawang beses na po kami nagkata ngayon. Ngayong linggong to. Nangingi po kasi ako malunggay sa kapitbahay namin. Aba, tinapyas. Kaya ito po. Ginulay ko ang iba. Yung iba, dadaling ko sa Marikina. Busog daw siya. Ang gusto ko po talagang gulayin yung lubi-lubi. Di ba, Nay? Papatikin ko sa biyanang ko. Hindi kasi ako nakadala galing uwas. Sayang. Lubi-lubi. Matandaan yung lubi-lubi. At saka yung talbos ng kamote na hiniwa-hiwa din gagataan. Tinapa lang. Naku, sarap nun. Maanghang. Gustong gusto ko na kasi siyempre nakagis na namin . Sarap po yun. Talbos ng kamoting kahoy. Sa mga po, nakaranas na mag-ulam nun. Nga kami. Dalaki magluto nanay. Talbos ng kamoting kahoy. Yung apo ko po yun, palakad-lakad, takbo-takbo. Si Sophia. Sa ate mo kumain? Ganun po. Sasita na yung ating Sorry po mga kabayan. Bukas pa. Hindi po, paalam po mga kabayan. Bye-bye. Hanggang sa next video po. Donna Bicolana.